magandang gabi. Sa mga hindi nakakaintindi ng Bisaya, magandang gabi. Kung sa Bisaya, may gabi eh. Freestyle dito ron. Freestyle. Wait sa na to kay wakate viewers. Nyo sa atong check pa tong one itong atong filter kaya ano magapo sa datanawon ba. Kaya nagkaroon ni. Bakti man. Ano sa naman eh? Ang samot. Kani? Bakti mo pangit ng filter. Ito kaya pop blush. Beam. Artist glow. Glow or noir. Slay down. Kani. Kanina lang ay maragalis ko. So guys, by the way, unsa man libat man ta ani. Mura man sa ko ni slow motion man eh. Samot unsa naman ni. Kanay na lang ay maraga antog na parang iba yung mukha ko dito. Ito na itong flash. Okay. Naraday, marang sidlak man gamay niya. Sila. Okay naman na. Gandang gabi guys. Ayos parang freestyle. Mag-freestyle tayo. Wait. Hanap tayo ng beat na maganda. Old school. Pangit. Ayan. Parang maganda to Hello guys. Shout out guys. Shout out sa 1 million viewer natin. Tawag kasi niyan sa 1 viewer, 1 million yan. Pero pag zero talaga yan. Okay. Yes, sir. Ito pala yung beat na yan. Hindi ko alam. Maayong gabi sa tanan na ako sa YouTube ga livestream dire. Maayong gabi idi sa tanan na ako gidala dire Skyflex magkaon-kaon na ta kinsay nagigutom diha. Oy gabaliktad na ang akong Skyflex akong baliktaron kay para maklaro ninyo. Sorry di ay nakameron man di ay ko wa di ko kahibalo. Bagong week 1 yung mga freestyle So may freestyle dire. Yeah. Limit ako hinuhusgahan sa bawat kilos ko ay sadyang pinagtatabuyan. Kahit mga kaibigan ay walang pakialam sa kalagayan ko, tilig hindi maintindihan. Walang nakikinig at sara daw ang isipan. Nais ko lang na marika nilang maunawaan. Tagapin ako kung sino at mga tinutupad. Handa kong harapin ng pagsubok kahit lubad. Yeah, lahat ay kaya. Basta't marunong magmahal, ipamahagi ang biyaya sa harap ng may kapal. Ipaglaban ng talento na pinaghahawakan kung ano ang dahilan sadyang hindi nila alam. Yeah. Kuha man day. Sa ngayon nagsusumikap nakipagsapalaran, malakas aking loob at walang pinagsisihan. Maranasan ng mga bagay na di kaya ng iba, kinakaya mag-isa, hindi kagaya ng iba. Sana naman ay respetuhin ang aking pagkatao. Namili ka ng awit din ng musikero, di sinusundan ng linya na sa akin nakalaan. Dahil kahit anong mangyari, hindi nabibitawan, makamtan aking mga pangarap na walang kaba maging mapakumbaba. Kahit sa simple kong tula, iangat ang musika na pinaghahawakan nito ang buhay ko at ang aking dinadaanan. Oy, kuha. Isa pa.
Yeah, isa pa. Lapit na ata matapos eh. Isa pa. Meron pa isa. Yeah. Sasali ko sa challenge pero hindi tulad ng range. Lumaki na ang ulo o galing niya ay nag-change. Rapper repatox na taga Cebu. Maririnig niyo kung ano ang meron sa Cebu. Mga Cebuanong Pilipino ay talentado ito. Makikita mo ngayon kung anong meron na dito. Mga Cebuanong Pilipino, hindi mo papatalo. Pag-usapang talentado, hindi kami magpapatalo. Araw na sinulong mga celebrities nagsidalo. Kaya, wala na ako maisip. Break it down, yo. Isa pa. Kaya ngayon, pinag-isipan ko na ngayon. Wala akong maisip na freestyle dito eh. Freestyle tayo. Hindi naman freestyle yun. Tangayin. Anong mga magandang i-freestyle pa about sa kalikasan, about sa problema dito sa Pilipinas, sa gera? Anong pwedeng i-freestyle ko, guys? Sabi, ano nga kayo? Guy pala, guy. Kasi isa lang yung nandito eh. Guy lang. Welcome to live chat. Remember to guard your privacy. Abide to our community guidelines. Tani, murag indot sa nila. Suwayo na to. Magabi isa tanan. Ako day si Repatox. Tagas buwanong nga dako. Nagdako nga mautox. Mautok kini. Ang rapper na ni. Taga Cebuanong dako nga mautok. Dili ko magpapildi sa inyo. Kay dako mong ulo. Labi na og masikat mo. No magdako ang ulo. Tanawa sa range, ganda ko na ang ulo na musid og tao karon tanawa kaya ang napiso ay nanyo nagsuhira karon na mo apil na kog battle diri sa Capitol unya karon mo apil na jud ko flip cup battle di ani akong maapilan wala ko may by the way makinig ang lahat meron akong pagkalat mga taong magbilat. Sorry, charot lang. Sorry. Game. Ito na naman. Ano na mga galaan. Mga taong ulit. Ano mga freestyle na pwedeng iyan? Ano yung may isip freestyle? Wait lang. Magandang gabi. Ito na po si Repatox na nag-live dito, nag-stream dito. Hindi ko na maklaro. Off natin yung flash, mawawala ko sa base niyan eh. Ulit nga. Eto na naman. Yeah. Repatox na naman. Nag-freestyle sa harapan. Oh yeah. Makinig ang lahat. Para sa mga taong tantado sa Pilipinas. Oh yeah. Makinig na. Eto na nga ang sinasabi niyong gunggong. Yeah. Sana ba yun? Dili ko man di tatagkuhan ba tayo yan eh. Mga Bisaya ipaglaban ako game. Bisayang lako dili gyud magpalupig grabe na kaayo. Bisayang nga dako MMLSO host po sa lahat. Shoutout po sa iyo Ate Pretty ZZ. Hindi ko naman malaman kung paano babasahin yan. Incheck yan kasi. Chinese yan kasi. Oh my God, paano ba yan babasahin yung pangalan mo? MMLSO host po sa lahat. Art. Shoutout po sa iyo ate. Mga Bisaya na ko ipapaglaban ko. Makinig ang lahat. Pero Bisaya na to. Ano ba gawin to? Hindi ako magana. Bisayang dako, di gid mi magpalupig.
Kung asa mi nagtubo, dito pud mi nagdako. Gipanganak og isog, di yun magpalupig. Bawat laban ay hindi inaatrasan. Maunay mga Cebuano, maunay mga Bisaya, dili yun magpalupig pag tuwing may laban. Tanawan na sa PBA, number 1, si Junmar Fajardo, mauna na the Ray. Greg Slaughter, kinsa pa na mga Cebuano nga basketball player. Tanawan na si Dondon Monteveros, Bisaya na siya. Wala dyan ko kay Balo. Guwapa, guwapa, guwapa ka, guwapa ka, guwapa, guwapa, guwapa ka, guwapa ka. Bagalag na wong, abi ni mo og guwapa, di ay to, bagalag di ay ka og na wong. Okay, mahuna-huna na nga kanda. Ganda yung beat. Isa may kwan libo ko ba? Apit naman na city de. Apaso man di akong sweetheart darling de. Sa may pagbahay. Huwag tayo viewers kung sige raw nga ni. Wala talagang viewers dito pag lagi akong ganito. Nga, pag-subscribe sa mo, Wala ka sa good share, be. Di ka na mag-share ganito, di kita amigo ba, nga, Wala ka sa good share, be, nga, Masuko ra ba ako, di ra ba i-share? Nga, Wala ka sa good share, be. Ba't kayo man? Itatag ka ng happy nga kuan. Yeah. Kani. Ano na ganahan ako? Hey you baby. Hey baby, it makes me crazy, got me crazy. Adili day, ano na siya, verse na din siya, verse. Sorry. Hey baby, this makes me crazy. You want the one, only one for me. Only one for me. Kahit saan man magpunta, ikaw lang talaga ang mamahalin ko. Wala nang iba. Kahit pa paano naman, kahit ano ba naman yan, gagawin ko ang lahat para lang sa'yo. Basta ipakita ko kung tunay na pagmamahal yan. Wala dyan kayo makuha na. Okay, balik. Game. Game. Ito na happy anniversary to para kay baby. Happy anniversary, baby. Sa paghigugma mo, you makes me crazy. Bisan nun sa na mahitabo. Basta ikaw lang ako ang baby. Yeah. Heto na naman, araw ng galaan. Nag-celebrate lang naman sa ating kaarawan. Punta kahit... Ay, wala pa pala. Chorus pa pala yun. Yeah. Happy anniversary, baby. Sa paghigugma mo, you makes me crazy.
Eto na naman, araw ng galaan. Nag-celebrate lang naman sa ating kaarawan. Punta kahit saan, kahit wala nang pera, todo pa rin sa galaan. Ay nako, ibang iba talaga pagmahal mo. Gagawin ng lahat, mga babae, iniiwasan ko. Kahit pababaero, ang mga barkada ko, sayo pa rin ng puso ko. Yan ang tatandaan mo, baby ko. Wala nang masihigit pa, dahil sa'yo ay sapat na. Wala akong idadagdag pa, baliw na nga ako sa'yo, magdagdag pa ako ng isa. Happy anniversary, baby. Yeah, sa paghigugma mo, you makes me crazy. Bisan nun sa na mahitabo, basta ikaw lang ako ang baby. Is na kita, huwag sanang mawala. Ora na guys, may gabi rin sa tanan, gandang gabi ha. Ano ko yung mga kuha na freestyle line. Sige, play na ko akong music na akong kanta. Wait lang. Ingay naman itong mga paputok na to. Gera na ata eh. Di mo naman kasi alam kung paano gagawin to. Ganito kasi yun, yaban lang kasi ang alam mo. Palibasa kasi wala kang ganito. Puro yabang lang kasi ang alam mo. Di mo naman kasi alam kung paano gagawin to. Ganito kasi yun, yaban lang kasi ang alam mo. Palibasa kasi wala kang ganito. Ayun na nga ang sinasabi ng iba, mga taong bakit di mo magawa? Huwag lang pong salita, dapat ay ginagawa. Get them bro, magulo na ang isip nyo kasi iyo, di nyo na magawa ang yabang nyo. Kung ganon, isi basic lang pala kayo. Kaya hanggang chika na lang ba kayo dyan sa tabihan? Ngayon nagbibingihan, pinaglaban ng talento na puro kagabangan. Ngayon ipakita mo ang kayabangan mo, ipakita mo kung kayang-kaya mo. Puro yabang lang kasi. Sheesh! Game. Ayun ko na to. Bye guys. Mayong gabi sa tanan once again. Tagang salamat.